susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa ating and welcome po sa ating Tinig ng Pag-asa. At ako po ay muli ay natutuwa dahil kayo po ay aking nakapiling, nakasama upang po tayo ay sabay-sabay na mag-aral ng salita ng Diyos. Kaya po sa oras pong ito, tayo muna ay manalangin at hingin po natin ang paggabay ng Banal na Espiritu sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. Manalangin po tayo. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong anak Jesucristo, sa pakikipag-isa po ng iyong Banal na Espiritu, kami po sa gabing ito ay nagpapasalamat sapagkat muli po kami ay nagkasama-sama. At ang aking pong mga kapatid ay naririto kasama kong nakikinig, nanonood, upang tunay ngang patuloy kaming matuto ng iyong salita at magbulay-bulayan po namin ang iyong salita sa maiksing sandali. Marami pong salamat o Diyos sa paggabay ng iyong Banal na Espiritu at alam po namin, Panginoon, na kung wala ang pagsama mo, wala po kaming magagawa. Kami po ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkukulang, pagkakasala, at maging karapat-dapat po kami sa amin pong mga pagdulog sa iyong kabanalan. Marami pong salamat, Panginoon, at ang hingi po namin ang iyong gabay at patnubay, maging ang karunungan, katalinuhan at kaalamang nagbubuhat sa iyo. Samahan mo po kami at ngayon pa lamang, O Diyos, mangyari ang iyong kalooban. Salamat, Ama, sa iyo po lahat ang papuri, pasasalamat. At ito po ay aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli po, Makati, ay ako po ay nagagalak sapagkat muli ako po ay nakapiling nyo para po pag-aralan ang salita ng Diyos at muli po pa ay maipahayag ang kabutihan ng Panginoon. Sa gabi pong ito, hindi na tayo magpapakatagal. Ako po ay samahan ninyo na basahin ang ating teksto sa gabing ito na makikita sa Ezekiel chapter 12 verse 28. Ang sabi po dito, "Therefore say to them, this is what the sovereign Lord says. None of my words will be delayed any longer. Whatever I say will be fulfilled, declares the sovereign Lord." Ano sabi po sa Tagalog? Kaya sabihin mo sa kanilang ipinasasabi ko, isa man sa mga sinabi ko hindi na maaantala, hindi na magtatagal at magaganap ang lahat ng ito. Ano?
Purihin po ang Panginoon sa pagkakabasa ng kanyang buhay, makapangyarihan at dakilang salita. Ito po ay pinasasabi ng Panginoon sa mga Israelitas, bagamat sila po ay naging matigas ang ulo, maraming hindi ginagawang hindi kalooban ng Lord, pero ipinasasabi niya kay Ezekiel na ngayon na mangyayari na po yung sinabi o pinangako ng Panginoon sa ating mga ninuno. Naalaala ko po noon, 2020, salamat po sa karunungan na ibinibigay kay sa ating bishop na talagang napakamabunga, napaka-inam ng mga salita ng Diyos na inilalagay sa kanya sa pamamagitan po ng kapahayagan ng kanyang banal na spirito. Ito pong ating tema for the year 2024 ay napaka-pinagpala sapagkat ito po yung fulfillment of God's promises. Yun po yung ating pag-usapan ngayon, yung fulfillment of God's promises. Dahil ngayon na po tutuparin ng Diyos ang kanyang mga ipinangako. This is our year. This is your year. Pwede po nating sabihin sa ating sarili na this is my year. Ngayon po, anuman po yung mga pangako ng Panginoon sa atin pong buhay, tutuparin ng Diyos, hindi na po maaantala. Sabi nga po niya sa Isaiah 60 verse 22b, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. When the time is right, kapag po dumating, ang sabi po ng Panginoon, ako si Yahweh na kaagad tutupad sa aking mga pangako kapag dumating na ang takdang panahon. Kapag dumating na po ang takdang panahon at ito na po yung takdang panahon ng Panginoon para po tuparin ang lahat po ng kanyang mga pangako sa atin. Noong 2022, nagkaroon po tayo ng tema for the year 2020 ng ibinigay po sa ating bishop na ibinabasa atin is Harvest and Recovery. Noon naman pong na makikita po natin sa Galatians chapter 6 verse 9b. Noon naman pong 2021 ay meron po tayong tema for the year 2021 na never stop, never quit, moving forward. Philippians 3:14, James 1:12, and Deuteronomy 20 verse 4. Noon pong 2022, ang tema po natin is moving towards expansion. Na makikita po ito sa Isaiah 54 verse 3. At dahil po tayo ay na-recover po natin ang lahat ng ating nawala, noong 2020, noong 2021 po, ini-advise po tayo or ang kapahayagan po ng Panginoon, huwag tayong titigil, huwag tayong magsasawa, bagkos tayo ay magpatuloy, moving forward. At habang po tayo ay nag-move forward, sabi po doon sa 2022, moving towards expansion. Yung ating pag-move forward ay tungo sa ating paglago. Sabi nga po doon, pag-expand, paglawak ng territory, Isaiah 54 verse 3. At ito nga, noon pong year 2023, dahil po tayo nag-move forward towards expansion, sabi po doon, crossover and possess the land. Kung ano po yung ibinigay sa atin ng Panginoon, ay atin pong tayuan. Ito po ay ating pinasasakop sa atin ng Panginoon, Joshua 1 verse 11. At ngayon na nga po, 2024 is the year of God's fulfillment. Ang fulfillment of God's promises. Ang sabi po doon, lahat ng kaya po sa bawat isa sa atin napakahalaga po na meron po tayong pinanghahawakang salita ng Diyos. In Numbers 23 verse 15, Numbers 23 verse 19 rather. Ang sabi po dito, God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? Ang Diyos daw po ay hindi sinungaling na katulad ng tao. Ano mang sabihin niya ay kanyang gagawin. Kung nakako man siya, ito'y kanyang tutuparin. Kaya nga po, pinakang mahalaga po sa atin na meron po tayo na nakatanim sa ating puso na pinanghahawakan na salita ng Panginoon. Dahil ano ang tutuparin sa atin ng Diyos? Ano ang ibibigay sa atin ng Diyos kung wala naman
ikaw na nakitang pangako niya. At ang pangako niya ay wala pong iba, makikita natin sa kanyang salita. Kaya po napakahalaga sa buhay ng bawat isa ang laging nagbabasa ng salita ng Diyos. Lagi po tayong nakikipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng ating panalangin at ang kanya pong pagtugon ay makikita natin sa pamamagitan po ng pagbabasa ng kanyang salita. Kaya yun po ang mahigpit po laging ini-encourage at ibinabahagi sa iba na wag po natin kalilimutang manalangin at magbasa po ng kanyang salita. Paano po matupad ng Panginoon ang kanyang mga pangako sa atin? Una po, ang sabi po dito, recite. Bigkasin, recite God's promises in your life. Ano man po yung iyong pangako ng Diyos sa iyo, lagi mong bigkasin, lagi mong sabihin, lagi mo, Lord, ito po yung pangako mo sa akin at alam ko na itong taong ito ay iyo nang diringgin, iyo nang tutuparin. Sabi po doon, recite, lagi po nating i-recite. Lagi po ako po pagka may mga pinanghahawakan na salita ng Diyos at ang amin pong family verse talaga po ng aming pamilya is at yun po yung aming business verse. At kahit po sa aming negosyo, nakatatak po yun sa sako ng bigas. Psalms 33 verse 4, 37 verse 4. Psalms 37 verse 4, delight yourself unto the Lord and He will give you the desire of your heart. Talaga pong nandoon na kapag ka po ipinagkatiwala natin sa Panginoon, talaga pong inilagak natin ang ating puso, ang ating buhay sa Panginoon, ibibigay niya. Ibibigay niya ang lahat ng ating kailangan. At ang isa pa po lagi kong pinanghahawakan, Lord, ang sabi mo sa Romans 10 verse 11, ang sino mang nagtitiwala sa iyo kailanman hindi nabibigo. Kaya po ang Diyos ay totoo, hindi po sinungaling ang ating Diyos. Ang lahat po ng kanyang pangako, kanyang tinutupad. Kaya recite. Lagi mong sabihin, Panginoon, ito yung pangako mo sa akin, ito yung aking panghahawakan. In 2 Corinthians chapter 1, 2 Corinthians chapter 1 verse 20 to 22, ito po ang sabi, sapagkat kay Kristo ang lahat ng pangako ng Diyos ay palaging oo. Dahil dito makakasagot tayo ng amen sa pamamagitan niya para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang Diyos ay nagpapatibay sa amin at sa inyo sa pamamagitan ng pagkipag-isa kay Kristo at siya rin ang humirang sa amin. Nilagyan niya kami ng kanyang tatak at pinagkalooban ng kanyang espiritu bilang patunay na tutuparin niya ang kanyang mga pangako. Bilang po mga anak, mga pinili ng Diyos, mga tao po na talagang nagtitiwala sa Diyos, mga anak ng Panginoon, tayo po ay may tatak na sa pamamagitan po ng kanyang banal na espiritu. May tatak po tayo na alam ng Diyos na tayo'y pag-aari niya. At ito pong tatak na ito'y palatandaan na lahat ng kanyang pangako sa atin ay kanyang tutuparin. Kaya kailangan po lagi nating i-recite yun pong pangako ng Panginoon sa atin. In Deuteronomy chapter 7 verse 9, sabi po, now, therefore that the Lord your God is God, the faithful God who says covenant and steadfast love with those who love Him and keep His commandment to 1,000 generation. Ang sabi po doon, kaya't pakatatandaan ninyong si Yahweh ay inyong Diyos ay Diyos at siya ay Diyos na hindi marunong sumira ng pangako. Tapat siya sa lahat ng mga umiibig sa Kanya at sumusunod sa Kanyang mga tuntunin. Ipinadarama niya ang kanyang pagmamahal hanggang sa 1,000 salinlahi. Kaya po yung ating nararanasan ngayon na benepisyo ay pangako po yung tinupad sa ating pang mga ninuno nung pamanguna. In 1,000 generation, ang sabi lang po ng Panginoon, kinakailangan tayo maging tapat at sumunod sa kanyang mga tuntunin. Ibig sabihin po, ang inaasahan ng Panginoon ay mamuhay tayo ng naaayon sa kanyang kalooban. Kaya mga magulang kapatid, tuwing i-recite natin, tuwing bibigkasin natin ang pangako ng Panginoon sa ating buhay, siguraduhin po natin na ang ating buhay ay kalukod-lukod sa Diyos, sinusunod natin ang kanyang mga utos, at tayo po ay patuloy na nagmamahal sa ating Panginoon, sa ating Diyos na buhay. At ang ikalawa po, para matupad ang pangako ng Panginoon, ang sabi po doon, stand still in His promises. Tayo daw po ay manatili sa pangako
na panghawakan talaga natin na Lord, hindi, sinabi mo, ito po, sinabi mo. Huwag po tayong manghinawa. Huwag po tayong manghinawa na naandoon po na manawa, na bigkasin ang mga pangako ng Panginoon. Stand still. Ito Panginoon ang pangako mo. Kaya nga in 2 Corinthians chapter 7 verse 1, 2 Corinthians chapter 7 verse 1, ang sabi po dito, mga minamahal, yabang ipinangako sa atin ang mga bagay na ito, alisin natin sa ating sarili ang lahat ng makakapagparumi sa ating katawan at sa ating espiritu, sikapin nating mamuhay ng may ganap na kabanalan at paggalang sa Diyos. Yun po pala yung sekreto, isang sekreto para po matupad ng Panginoon yung pangako sa atin. Kinakailangang mabuhay po tayo ng may kabanalan, umiwas po tayo sa mga bagay na makakapagparumi sa atin o mga bagay na makakasakit sa kalooban ng ating Panginoon, ng banal na Espiritu, at lagi po nating italang ang ating Panginoon. Sa aking pong buhay, personal na buhay, nung nangako ang Panginoon, bagong kasal lang po kami ni Brother Ernel, siya po ay nangako sa amin, ang sabi po niya, in Isaiah 66 verse 12, sinabi ni Yahweh, padadalhan kita ng walang katapusang pagkasaganaan, ang kayamanan ng ibang bansa ay aagos sa iyo, patungo sa iyo tulad ng umaapaw na ilog, ang makakatulad mo'y sanggol na buong pagmamahal na inaaruga ng kanyang ina. Pinanghawakan ko po itong salitang ito, bagamat bago po nangyari, napakadami po ng mga twist, napakadami po ng mga pinagdaanan, napakadami po ng mga hindrances, napakadami po ng mga challenges na minsan inisip ko paano mangyayari ito sa tuwing magaganap na may mga hindrances na nagaganap. Dahil po nangako ang Panginoon na ang kayamanan ng ibang bansa ay dadaloy sa amin at tila agos ng ilog. Na umaapaw na agos ng ilog. At talagang sabi ko, paano mangyayari yon? Nakapag-abroad nga ang aking asawa pero umuwi kasi po may nangyaring hindi maganda. Kaya nga akala ko po noong una, ay Lord, salamat sapagkat nakapag-abroad ang asawa ko. Ito na, yung kayamanan ng ibang bansa sa amin ay dadaloy na tila agos ng ilog. Ngunit hindi nangyari po yon hanggang sa bago po natupad yon, yung mga dollar na meron ako, itinatanim ko po yon sa mga lingkod ng Diyos sapagkat naniniwala po ako na what you sow is what you reap. Maaaring ka kung ito ang kapararaanan ng Lord. Pero mataas po ang kapararaanan ng Lord, mas the best. Kaya po, alam niyo po ba, tinupad ng Panginoon yung pangakong iyon nung hindi na po nag-a-abroad si Brother Ernel. Nung hindi na po siya nag-a-abroad, saka nangyari. At nangyari po yon ay, I think po ay 8 years ago. 8 years po kami nag-intay bago po nangyari ang lahat ng iyon. Kung kailan pong hindi na siya nagpupunta ng abroad at may ginamit pong tao. Grabe ang Lord, nakaka-amaze po ang Panginoon. Nakaka-amaze po siya dahil may ginagamit po siyang tao para tuparin ang kanyang mga pangako. Hindi namin nakalain, hindi kami kilala, personal na kilala, pero nagpapadala po sa amin ng pera para po pangpuhunan. At yun pong pagtitiwala naman sa amin, hindi po namin yun sinisira. Sapagkat ang puhunan po namin sa aming negosyo ay tiwala ng tao. Wala po kaming madaming pera, wala po kaming maraming milyon na sarili. Ang lahat pong yun ay galing sa ibang tao. At alam niyo po, even yung mga taong hindi pa namin talaga kilala o personal, pero nagtitiwala po sa amin ang puhunan. Why? Sapagkat sila po ang ginagamit ng Diyos na instrumento para po tuparin yung mga pangako sa atin. Pero hindi po ganun kabilis ang naging proseso, hindi po na ganun kabilis ang naging katuparan agad ng pangako. At kung hindi mo talaga hawakan, pwede kang mag-give up. Na parang, Lord, hindi naman totoo, ito na lang. Pero nangako po ako sapagkat ang sabi nga ng Panginoon, sa Isaiah 55 verse 11, gayon naman ang mga salita na lumalabas sa aking bibig, sa bibig po ng ating Panginoon, ang mga ito hindi babalik sa akin ng walang katuturan. Tutuparin ito ang aking balak at gagawin ito ang aking ninanais. Kaya nga po, naniniwala po ako na anumang salita ng Diyos na ibinigay sa atin at pangako sa atin, hindi po yun babalik sa Kanya nang hindi po nangyayari, nang walang katuturan. Kaya po yun ay lagi po
inire-recite sa Lord, pinanghawakan ko po yung pangako na yon, Panginoon, na Lord, hindi mo po ito ibibigay sa akin kung hindi mangyayari. And praise God, talaga pong yung kasaganaan na yung prosperity, divine prosperity na galing sa Diyos ay nararanasan natin. Hindi lang po financially, emotionally, physically, mentally, at lalong higit po spiritually. Ang Diyos po pag nagpala, package, talaga pong full pack, talaga pong sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, pagpapalain ka sapagkat yun po ang pangako niya. And lastly po, ang sabi po ng Panginoon, give thanks in advance. Give thanks in advance. Kung lagi mong binabanggit na Panginoon, ito po yung pangako mo sa akin. And Lord, ito po yung aking pangahawakan. Ano man ang mangyayari, hindi po ako susuko, hindi po ako mawawala ng pag-asa. Ito po yung mangyayari. At hindi pa man po nangyayari, magpasalamat na po tayo sa ating Panginoon. Give thanks in advance. Yun po nga, even po yung ating mga magulang, kapag lagi may hinihiling tayo at lagi ng thank you mommy, thank you daddy, kasi alam ko ibibigay mo yun. Laging araw-araw kang pasasalamatan kahit po saan ka anong papamaraan ay tutuparin mo yung pangako mo sa iyong mga anak. Bakit? Kasi talagang matatouch yung puso mo na wala pa man nagpapasalamat na. Kaya nga po ang sabi po sa Philippians 4 verse 5 to 7, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hinilin niyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ay siya mag-iingat sa inyong mga puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Salamat sa Diyos sapagkat ngayon man lang daw ano man yung ating hinihiling sa Diyos, ano man yung ating kailangan, hingin daw po natin ito sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Wala pa man nagpapasalamat na po tayo sa ating Panginoon. Sapagkat alam niyo po ba, sigurado tayo, He who calls you is faithful. He will surely do it. Sabi po in 1 Thessalonians 5:24, He who calls you is faithful. He will surely do it. In 1 Thessalonians 5:24. Yung tumawag sa iyo tapat, sigurado na anumang sinabi niya sa iyo kanyang gagawin. At ang sabi po doon in 2 Corinthians chapter 9 verse 15, thanks be to God for His indescribable gift. Magpasalamat po tayo sa Panginoon dahil sa kanyang kaloob na walang kapantay. Salamat po talagang, ako po ganon. Kapag po may sa akin pong buhay, kaya ako po ito ibinabahagi sa inyo, ito po ay buhay na patotoo. Na kapag po ako ay may pangangailangan, lalo na po kapag po sa negosyo talaga, ikangay paikot ang pera. Pero lagi pong dalangin natin na maging blessing tayo sa marami. Kapag po talagang may malaki akong pangangailangan, in advance, pinagtatides ko na po agad yun. Lord, ito po yung aking kailangan. Pero dahil mahal kita, dahil alam ko yung pangako sa akin, dahil ikaw na Diyos ay makapangyarihan Diyos, mayamang Diyos, hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Alam niyo po ba, wala pa man, ipinagtatides ko na yon, ini-advance ko na po yung aking tithes and offering. At talaga pong totoo ang Diyos, what you sow is what you reap. Nangyayari po yon dahil may talagang grabe po yung purpose ng ating Diyos. Kaya po, yung pong tumawag sa atin, yung Diyos na tumawag sa atin ay dakilang Diyos. Hindi po siya nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Even po yun sa nangyari po sa dibo ng aking anak na si Precious, makapangyarihan po ang Diyos, dakila ang Panginoon, sapagkat nakita ko po dun sa aking anak kung gaano siya ka-faithful sa pagsiserve sa Lord. Kahit pa po yun ay may pupuntahan kami, hindi po siya sumasama, nagpapaiwan kasi ang isip niya sinong tutugtog, sinong maglilid. At talaga pong ang Lord, yung amazing things na mga bagay na ipinagpe-pray niya po sa Lord, higit pa po doon ang kanyang natanggap dahil po talagang sumusunod siya sa kalooban ng Panginoon. Yun pong may nangako po yung kapatid niya at saka yung ating pong para pong kapatid na niya sa ating pananampalataya. May hiniling po siya na cellphone. Pangarap niya po yan na araw-araw nagpapasalamat na siya. Excited na siya na dumating yung kanyang dibo kasi alam niyang matatanggap na niya yon. Kaya po yung kanyang ate, parang hindi, sige, napilitan na, sige, ibibigay na namin. Pero po yung ipinangakong unit ay wala.
walang iPhone 11, walang iPhone 12, walang 13, wala din 14. Kaya the best po yung ibinigay sa kanya. Ngayon po may iPhone 15. Hindi po dahil yan luxury, pero yun po yung ipinag-pray niya. Kailangan naman nga po niya yun, lalo na po at magka-college na siya. Kaya po ang Panginoon po, yung mga simple po nating kahilingan, hindi lang po financial o material na bagay, pero alam po natin na yung lahat ng ating pagpapagal sa Panginoon hindi po nawawala ng kabuluhan. Kaya wag po tayong magsawang sumunod, wag po tayong magsawa na gawin ang kalooban ng Diyos sapagkat in due time we will reap. Tayo po ay mag-aani. Tayo po ay hindi magsasawa po ang Diyos na gumawa ng magagandang bagay sa ating buhay sapagkat ang kanyang katapatan ay laging bago sa bawat umaga. Kaya nga po, ang sabi po dito sa 2 Peter chapter 3 verse 9, bilang po aking conclusion at ang aking pagtatapos, ang sabi po dito, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat, sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Ang Diyos po our God is a God of second chance. Hindi po siya nagpapabaya sa kanyang mga pangako, hindi po siya marunong magsinungaling, hindi po siya marunong, sabi nga po doon, ay mag-prank, sabi nga po ngayon, at lahat po ng kanyang ipinangako sa atin ay kanyang tutuparin. Hindi po katulad ng ilang hindi naman totoo, sinungaling ang Diyos. Wala pong ganon. Ang Panginoon po kapag nangako sa atin, panindigan lang po natin at gawin ang kanyang kalooban. Ito po'y mangyayari sa tamang panahon. Ito po ay mangyayari sa takdang panahon ay pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Kaya nga po, ang bilang encouragement ko po sa bawat isa, sabi po sa Hebreo chapter 10 verse 23, magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag mag-alinlangan pa sapagkat tapat ang nangako sa atin. Purihin po ang Diyos sa gabing ito sapagkat ipinapaalaala po sa atin na tapat, wag tayo daw po magpakatatag at huwag mawawala ng pag-asa. Wag na tayong mag-aalinlangan pa sapagkat tapat ang nangako sa atin. Tapat ang tumawag sa atin. Hindi po siya marunong. Siya po ay Diyos na pinagmumula ng lahat, buhay at kalakasan at lahat ng meron tayo ay galing sa Kanya. Kaya po, wag na po tayong magduda bagat may proseso ang pagtupad ng kanyang mga pangako sa atin, pero still mangyayari at magaganap ng naaayon sa kanyang kalooban. Kaya po muli mga kapatid, marami pong salamat sa inyong pakikinig sa gabing ito, sa inyong pagsama sa akin sa maikling sandali ng pag-aaral ng salita ng Diyos. At alam po natin na sa gabing ito ay may nagremang salita sa inyo ang Panginoon. Alam ko po na may paalaala sa atin ang Diyos na lagi po nating bigkasin ang kanyang mga pangako sa atin. Lagi tayo po ay tayuan po natin ang mga pangako na sa atin ng Panginoon. At ang ikatlo po is magpasalamat na tayo in advance sapagkat alam po natin na ang ating pag-asa ay hindi bibiguin ng ating Panginoon. Muli po maraming salamat. Tayo po'y manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po sa gabing ito ay nagpapasalamat sapagkat ikaw ay dakilang Diyos, mabuting Diyos at tapat sa iyong mga pangako. Salamat o Diyos sapagkat nananampalataya po kami na anumang ipinangako mo sa mga anak mo na nakikinig, naging kasama namin sa gabing ito, nanood, nakinig at umantabay o Diyos sa programang ito. Alam po namin Panginoon, anumang pangako mo sa kanila ay iyon ang diniring. Alam po namin Panginoon na ang lahat ng aming inaasahay mangyayari sa takdang panahon na itinalaga mo. Salamat o Diyos, salamat. At tunay nga po Panginoon ang lahat ng aming narinig at pinag-aralan, ito po'y magrema, wag pong mawala ng kabuluhan sa buhay at isipan ng bawat isa. Marami pong salamat, patuloy mo lagi kaming turuan ng iyong salita, magpakatatag sa aming pananampalataya at laging sundin ang iyong kalooban. Salamat o Diyos, lukuban mo po kami ng iyong damit ng kabigkatwiran at kabanalan at ang iyong kapangyarihan ay lagi po naming maranasan upang saan man kami naroroon, may mabigyan ka namin ng karangalan at kaluguran o
O God. Huwag ka pong mapahiya sa aming buhay sapagkat kami mga anak na tinawag mo. Marami pong salamat, O Diyos, sa iyong katapatan, sa iyong pag-ibig na kailanman ay hindi nagmamaliw. Tanggapin mo po, Panginoon, ang pinakamataas na papuri. Pasasalamat, ito po'y aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Good night po and God bless us all. Don't forget to pray and read His Word. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon,